kukul. Bata pa kukul. Ang kukul. Tagol. Morning, tits. Tita. Tanya. Chinita. Sino? Ako? Maayong buntag, Pilipinas. Ako si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Isang kakaibang kwento naman ang ating matutunghayan. Ito'y tungkol sa mag-inang si Brandy Fields at si Kyle. Si Brandy ay 50 anyos, si Kyle naman ay 22 years old. Sabay kasi silang gagraduate sa master's degree sa Texas Christian University sa USA. Pareho silang tumanggap ng graduate diploma sa pinakaunang commencement ceremony ng naturang university na para lang sa graduate school students. Ayon kay Brandy, nang malaman niyang sabay ang graduation nila ng anak niyang si Kyle ay hindi siya makapaniwala at excited siya. Natamo ni Brandy ang kanyang executive master's degree in business administration habang si Kyle ay tumanggap ng kanyang master's in liberal arts. Na-inspire si Kyle sa kanyang ina dahil sa hilig nitong mag-aral. Una nang nagtapos si Kyle ng Bachelor in Communication Studies noong 2023 bago mag-masteral. Kaya, kabisyo, kahit may edad na, pwede ka pa rin mag-aral. Yan ang ating Siko. Sino ako? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Morning call. Morning, tits. Kabisyo, feel good morning! Woo! Adlang Biyernes na. Ang bilis, no? It's Friday, May 16, 2025. Sa oras na 7:31 kasama na pambansang Angkol, Angkol Tagol! Kasama rin ang dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo, ang pambansang Tita Max. Tanya Chinita. Siya si Tita Max. Si Tita Max. With the pambansang senior, Makanor. Square root of 2 times 5 is equals to y at x to the power of 5. Grabe talaga yung mga ex, no? Hanggang sa math sumasama talaga. Nag-aaral ako. Good Galing morning. mo, Good alam mo morning, yung good ano, morning. yung kay Albert Einstein. E is equals to mc squared. Okay. Anong sagot? E. Anong sagot? E is equals to mc squared. Ang Sagot. sagot, babae. Babae pa rin ang sagot. Siya lang nasa isip ko eh. Mangkanor, masyado kang... Pero ikaw, Tits, if given a chance na mag-masters ka at saka mag-masters din si Nene, magkasabay kayo. Okay lang. Okay ba Anong yan? problema? Walang problema. Wala naman kami sinabi may problema. Problema. Kayo, pinapalaki niyo yung problema eh. Liit-liit lang eh. Ayaw mo nang maliit eh. Gusto mo Ayaw. Dax, Pero diba, nakaka-amaze tulad nun na si Mama Brandy, si Kyle. Anak ni si Kyle, gagraduate sila sa graduate school, mga nag-master sila, masters na, may master. Gusto ko talagang maging, gusto ko master baker. Nakakatuwa. It's diba? not too late. Di ba sa Pilipinas, nakakakita tayo mga senior citizen, nag-high school pa sila, nagka-college. Why not? Sabi nung nabasa ko, ikaw, ano ba yung sinabi ko? Ano ba sinabi nun sa nabasa mo? Dali nga. Sige.
ang taong nananalo sa buhay yung hindi tumitigil. Yeah. At ikaw naman ang talo kapag tinigil mo na Uminto ka ng matuto, mga opportunities. learning, Yes. totoo yan. Agree ako dyan. Oo, kasi tumitigil ang buhay. Once patay na tayo, doon man na itutuloy sa kabilang buhay. Pero hanggat nasa katawan lupa mo, ikaw, i-go mo yan, manlalaki ka. Uy, hindi yan yun. Ika, third party list. Uy, wag mo ipos yan. Second chance party list, mga kaibigan. Pag nag-away si third party, dito ka sa second chance. Ay, second chance pa. Pero amazing feat kasi yan pag, alam mo yung about mag-ina or mag-ama, tulad yan. 'Di ba? Kaya nga itong mag-inang to na, uy, hala, nakagraduate sila sa master's degree, sabay pa silang gumraduate, kaka-amaze. Parang maihalin tulad ko lang sa NBA na for the first time in history, sa NBA naman to, na father and son sa isang team. Si Lebron at anak niya, imagine mo, naabutan pa siya ng anak niya, naglalaro pa rin siya ng basketball. Aga kasi siyang lumandi. Ganun pa. Damay, Bron, damay ka na naman, Bron. Ay, syempre, di ba? Oh, maaga actually. Kasi Yun. nung pumasok siya sa NBA, si Lebron, yun na yun. Kanino yung anak yun? Si Bronny James. LeBron James Jr. Oo, di ba? Pero di ba na-amaze ka na lang mag-ama sila tas naglaro sila sa basketball. Airpods ko dati, pag piyesta sa amin, sabay kami sa liga, magkasama kami magkakampi. Maaga kasi lumandi tatay mo din. Ganon din. Parang kami din, Col, din eh. Nag-iisip kasi ako ano ba yung mga sabay. Nag-enroll kami pareho sa modeling agency kung paano posture. Okay, so magkaklase kami. Okay. Kasi maaga akong lumandi eh. Kaya sabay din na kami ni Nene. No, grabe. Advantage ng maagang lumandi. Lumandi yung anak? Yung nanay, syempre. Halata! Yung nanay. Yung anak. Habulin eh. Yung anak. Yung nanay. Habulin ng Habulin ng ng Bombay. Yung nanay? Yung ano. Diba? Basic yan. Uy, hala. Bininyagan. Yung anak? Yung nanay. Ayun pa. Winisikan ni father. Yung anak? Give it to me. Sabi ng nanay. Sabi ng anak. Mama, pinapatawag ka po. Sabi nung anak? Teacher. Sabi nung anak? Sabi nung nanay. Oha! Ay, kawawa yung anak. Yung nanay. Iba yatang uha yun eh. Ay, nako. Ay, Nagpatuli. Ay, yung anak. Yung nanay. Pumila sa ayuda. Si nanay? Yung anak. Siyempre, napapila kasi si nanay nandun, na-chismis. Yung pa. nanay? Yung anak. Uy, kumanta na si Kapop Jo. Hi, Jo. Direct Phil, Ma'am Tonet, good morning. Good morning, hanggang alas 9 pa po Ma'am tayo. Marns, hello sa inyo. Yes. Nakabang sa Sino Ako, kasama si Tanya Chinita. At Uncle Dagol. 90.7 Love Radio. Ano pa bang i-memorize yan? Basic!